Ginagawa mo. One, two, three, come on! Hello! Kararating lang natin dito sa Calatagan, Batangas. Nag-start tayo doon sa Pasay around 3 o'clock. So nakarating tayo dito 6 o'clock in the morning. Whew! Parang sulit ang biyahe, oh. Yan. Imagine nyo yun, oh. Wow! Yun ang puntahan natin. Floating cottages. So doon tayo maliligo. Okay? Wow! Kararating lang natin dito sa Calatagan, Batangas, yung Little Boracay nila. Wow! Medyo kakaiba yung sandbar niya kasi sobrang lawak. Pansin nyo, sobrang puti din ng buhangin. So nakaka-enjoy lang. At saka ito, yan. Yan yung kinuha din namin, yung Melquias floating cottage. So maganda kasi alam niyo naman pag dagat, sobrang ganda talaga pag dagat. Medyo mahangin lang. So sana narinig niyo yung boses ko. Oh, yan. O, di ba ang haba din? Yan, oh. Paikot siya yung sandbar, kumbaga. Pero sobrang lawak ng sandbar, yan, oh. Wow. Yan.
Sobrang ganda, okay? Sobrang nice, lalo na pag dito, oh. Smile ka lang dito, sobrang ganda. Ginagawa mo? Okay, so sulit na sulit. So kung magtinatanong nyo magkano yung budget rito, good for 12, right? Good for 12 ang range na binayad namin. May organizer na. So wala ka ng problema, kakain ka na lang talaga. So 1,650 each, right? So pag bata, mayroon pa yung free for environmental fee, worth yun per head, nakasama dun sa binayad namin na package na 1,650. Kaya wala ka nang alalahanin doon. So may sasakyan na, may pagkain ka pa, right? So tuloy-tuloy lang talaga yung biyahe. So, di ba? O yan. At maabutan mo naman, ganito kaganda, oh. So, paikot-ikot ka na lang. Yan. O, di ba? Huwag yan yung maabutan mo. So,
kararating lang natin dito sa sasakyan. Galing tayo sa Little Boracay, so of Calatagan, Batangas. 3 stop yung pinuntahan natin doon. So nakakapagod pero nakaka-enjoy. Nandoon yung parang Starfish Island na sobrang good for the kids. The other area naman, yun yung snorkeling site na pwede kayong magdala ng goggles para makita niyo yung mga magandang corals. Ngayon pauwi na tayo, so magpahinga na tayo. That's it for today muna. God bless everyone. Thank you for 1, 2, 3, come on!